Hello po, welcome po sa Panlasang Ilocano. At yan po ay magluluto naman po tayo ng mushroom chicken. Ito po ang ating mga gagamitin. Sliced mushroom, fresh milk, butter, salt o asin, at garlic and onion. Slice ko po maliliit. Ito po ang black pepper powder at ang garlic powder. At ito po ang ating mushroom powder at ang ating sliced chicken. Inihiwa ko na po maliliit at nilinis ko na rin po. At ngayon po ay magpapainit na po tayo ng kaserola. Tingnan po natin kung mainit na. At kung mainit na po, ilagay na po natin ang ating butter. Yan, halo-haluin po natin hanggang sa matunaw. Yan po. Bango. At kung natunaw na po at pag matutunaw na po at pwede na po nating ilagay ang ating mga ingredients katulad ng bawang. Kung bawang tinuro ko pero maliliit. Haluin po lang po natin. At sunod na po natin ang ating sibuyas. Yan, haluin po natin at hanggang maluto na po at maging golden brown. Ayan po. Napakabango. At pwede na po natin ilagay ang ating manok. Ayan po. Ayan. Apat na kilo po itong binili kong manok. At magpapakain po tayo ngayon. At ilagay na po natin ang garlic powder. Sunod na po natin ang ating black pepper powder. At ang asin. Halu-haluin lang po natin. Haluin po natin at make sure po na na-distribute po ang ating mga ingredients at sa gayon na maging malasa po ang mga manok. Ayan, takpan po natin at isang kutsara po natin. Ayan, ito po ang fresh milk powder. Titimplan po natin, lagay po natin ang mushroom powder. Ayan. Dalawa po ilalagay ko. At lalapot na rin po ito. Yan, halu-haluin po natin ng white rice. At dadagdagan po natin. Dadagdagan po natin ng fresh milk kasi konti lang po ang fresh milk na nilagay ko. Nasa sa inyo po kung gaano po karami. Kung gusto nyong masarsa, damihan nyo po ng gatas. Ayan. At halu-haluin po natin konti pa. Yan. Tignan po natin manok. Yan. At haluin lang po natin. Haluin po natin. At takpan po natin. Lutuin po natin mga ilang minuto pa. Ayan po. Pwede na natin halu-haluin po natin.
At ilagay na po natin ang ating mushroom powder na minix po natin kanina sa fresh milk. Ayan. Magsasabaw pa po ang manok at makikita nyo po mamaya habang naluluto po yung manok, nagsasabaw po. Ayan. At pwede na natin ilagay ang ating mushroom. Halu-haluin po natin. At takpan po natin muli. At lutuin pa po natin mga ilang minuto pa. Ayan, tingnan nyo po, nagsabaw na po siya. Kasi ang manok nagsasabaw po yan. Ayan. At haluin po natin. Ayan, sarsa pa lang po, ulam na. Ayan. Ang bango. Ayan. Tagpa po natin konti, mga 5 minutes pa po na takpan. At pwede na po. Ayan. Luto na po ang ating mushroom chicken. Ayan. Ayan. Pwede na po tayong mag-serve. Ayan. Sarsa pa lang, ulam na. At kung nagusto nyo po yung video na to, pa-like and share na lang po. At pa-subscribe na rin po. And don't forget, pakipindot po ang notification bell para updated po kayo sa ating mga putahe pang gagawin. Salamat po sa inyong panunood.